Good morning guys! Ito na naman si Nita. Mag-fix tayo ng doorknob now. Because ang doorknob namin naguba. Yan. Porting pagkaguba sa doorknob. Kaya i-fix ko siya. Nakita ko sa inyo kung paano i-fix. Ito yung doorknob. Yan. Guba na. Dito nilagay. Yan. Guba ng alaga ko. Yan. Mabalik ko lang. Tingnan niyo paano ko siya ibalik. Mamaya, nagamit tayo na ito. Kabilang ang pinto. Kabilang ang pinto. This is I want to fix this doorknob. It's broken. Fix it. Pangkul pang kapan. I'm fixing the door, the door. Ay, yeah. Pagkahirap pa i-fix nito. Tapos, kambayutan ng yasid, wala na. Now,
going to finish the fixing. Oh. Yes. Ang isa kasi. Kambayutan kasi siyang buli. Mas dito. Lagay. Agay. Sakit ah. Bismillah. Yan na. Balik na natin ito. Ito. Yan, doon. Ayan na guys, ayos na siya. Yung kabila naman, lagyan natin ng door na padbay. Let's back again. Thank you for watching. Please subscribe my channel. This one I put it back design. This one is for that side. And I put thank you for watching. And please subscribe, like, share, and comment. This is my fixing. That's already fixed. And thank you very much for watching.